Hindi. Ramil. Ay, nakita ko to si Ramil kahapon. Yan, si Ramil. Salamat po Sir Ramil sa pagpunta. Maraming salamat po. Ayan. Oh, natapos ko na rin si Obra ko pa ho. Sige, abong Quezon ha. Magobra na ka pa. Kasi matatapos na rin ako in 3 minutes. Okay siguro lahat guys. Bukas naman tayo mag-aayuda. Okay? Ang LS ko po, every 9 p.m. Philippines time po ako nag-LS hanggang 11. Depende po yan sa takbo ng mundo, takbo ng live. Okay? Bago po ako magsasara guys, nice pa lang po mag-promote. Nice po mag-promote this coming this coming July 27 po ay sana po ay makapunta po kayo at makalaro dito sa aking live stream, sa aking year 2 sa YouTube. Ito po guys ang aking year 2 sa susunod na Hulyo 27, 2022. O di ba? Galing ha. 20,002 alas 8 ng gabi. Ayan. Ito na po guys, i-play po natin ang ating year 2 trailer po. Yung lahat po ng mga nag-comment dito guys, may entry po kayo. Alam niyo po saan makapatagpuan guys, hanapin niyo na lang po. Ito. Ayan. Ay, nandiyan pala si Tumalag Hunter. Tumalag Hunter, may ka-shoutout po at ako'y mag-i-end na rin. Maraming salamat po. Ayan, si Walwal Prince, nagbaba ng kanyang bahay. Tsaka nalabas ng po notification. Co-host, sabi naman ni Saint TV Vlog. Ayan. Okay. Abi, maraming salamat po, Abi Vlogger, sa iyong pag-suporta at pagdikit sa lahat ng mga members ko na sa taas. Ayan, thank you po sa lahat ng mga dagdikit sa nakapin guys. Ayan. Okay, maglala pa, balik po mga yan lahat ng mga mga nagpakas. Wow, congrats po, sabi naman sa TV Vlog. Ayan. Basta lahat po ng mga nagpa-entry doon sa ito, saglit lang, ibaba ako mag-entry lang kayo ng happy anniversary. May na po kayo dyan. Meron na po kayong entry. Lahat po yan isusulat ko. Basta okay na po yun. Atik na yun. Hanapin ko lang guys para kayo mag-comment kayo bago tayo magsara. Ito. Ayan. Ayan guys. Support po mo hanggang masakit po. Bahala ka. Tita AL Channel, mega shoutout po. Maraming salamat po, Tita AL Channel. Oy, Trebalak at saka ng pangalan ito, Kokak, si Boy Kokak. Ikaw yan, sigurado alam ko yun. Salamat po sa patamsak. Okay. Yan po guys, yung binaba ko po, dyan po kayo magko-comment ng tawag dito. Happy anniversary po. Ayan, isusulat ko po lahat ng mga nag-comment ng galang, tapos iraraffle natin ay mananalo ng mga Gcash this coming July 27 po. Ano lang yan, gusto ko simple lang, hindi na kailangan yung in grande. Ayan. Tapos sa Facebook page ko guys, huwag niyo kakalimutan, baka magpapalaro din po ako doon sa Facebook page ko. Same din yung pangalan ko, Edward Lacsin na din yung pangalan ko doon sa Edward Lacsin na yung FB page ko. Okay. Saint TV Vlog, salamat Saint TV Vlog sa pamember mo.
si Tita AL Channel. Sa lahat po na dumikit kay Kapampangan Scotland, salamat sa lahat ng mga nakapin. Yan po yung mga nakapin guys, lahat po ng mga members ko. Salamat po Ayan si Abi Vlogger, maraming salamat po Abi Vlogger, si Juan Tamad, nandyan din si Juan Tamad. Sana, pangalan, Leloy, nalagasan ka pa kagabi? Kung nilagasan ka sana, konti lang para tuloy-tuloy yung subscriber mo. Kung na-late ka sana, late ka. Leloy. Siguro baka bukas na lang, Leloy. Baka pwede kitang bukas, tulungan bukas. Bukas is 15. Paint na pala. Opo, paint na po ako, Ma'am Tita. Next ano na lang tayo, next LS po tayo. Baka bukas po, 9 PM Philippines time. Walang ano man po. Ayan, kasi pinag-graduate ko lang po si Saint TV Vlog. Kasi siya medyo maliit pa yung kanyang bahay, kaya dinagdagan ko lang po. At saka si Abi Vlogger. Apong Renel, mega shoutout Apong Renel. Yan, si Apong Renel guys, ayan, isa din sa mga tumulong sa akin yan. Ayan. Basta never po akong magpasalamat sa lahat ng mga tumulong sa akin. Hindi ko kayo makakalimutan. Okay? Huwag niyo po kakalimutan. Ulitin ko po guys sa July 27 po. Ayan. Huwag niyo po kakalimutan sa July 27. Sorry na late. Ako yung mga pong Ranel. No problem. No worries. At pa naman bukas sa pong Ranel. Tomorrow po, 9 PM Philippines time or 8:45 mga ganyan. Basta lang kayo, dikit kalembang lang. Salamat po sa lahat ng mga sumuporta Ayan, naging 11 pa. Kasi Kapampangan Scotland, ito, ibang pangalan ng planeta. Kilala ko, si Kapampangan Scotland yun. Okay? Walwal Prince, maraming salamat sa iyo, Walwal Prince. Happy birthday, Walwal Prince. From the bottom of Team Kapogi, lahat ng mga nandiyan na sa tao dyan, maraming salamat po sa suporta ngayon. Okay, magpapaalam na po ako. Alone, maraming salamat Apong Alone. Si Apong si Apong Juan, si Kuya Jun. Apong Jun, dahil salamat BG, thank you sa BG mo. Tita AL Channel, maraming salamat po Thank you so much. Ako po yung magpapaalam na. And God bless po sa lahat. See you tomorrow po, 8:45 PM Philippines time. Ako po yung mag-ena guys, maraming salamat. And abangan nyo pala guys, yung yung music night concert every Monday po ay may mga tayo dyan, mga magagaling na singer. Ay this coming July 25, meron akong special guest from Tarlac City. Ay magaling na kumanta to guys. Talaga, complete talaga yung schedule niya. Every day may may mga booking. Pero pinagbigyan ako sa July 25. Abangan nyo po yan. 8 PM Philippines time o 8:30. Kasama ko dyan si Apong Julie Flores Franz. Okay? Maraming salamat po sa lahat and good night and see you around guys. See you later sa mga nandiyan mga LS. Paalam po.